Rainy morning sa inyong lahat. Ngayong araw na to, we are going to ride the Pestaño Trails. Okay? So, tingnan natin kung bukas yun. And also, we will try to look for the hidden falls na kwinento sa akin ni Coach D. So, ngayon, hinintay lang natin yung ating mga kasama. And shortly, we are going to ride. Saan tayo ngayon? Dito tayo sa... Ayan. Oh! Na yung kasama natin, naka e-bike. Okay. So meron pa tayong hinihintay na dalawang kasama. Tao po. What's up, bro? Long time no see ah. Yes naman. Ang bagong e-bike. Local to no, local brand pero yet to come out sa market oh. So ranges from 250 to 300k. Depends on the Yan. build. Depends on the build. Ito nyo naman, diba? Nasa e-mountain bike market na rin ang Philippines. First in the Philippines no? Hindi ko pa na-weigh eh. 60 pounds yan. Bigat to. 10. Ayos, ayos. Sige, kompleto na tayo. From the Taekwondo national team. Breakfast. Alright. Sige, hanap tayo mga kainan. Break. Sinadya talaga namin to. Panis yung pulang bike. Panis na panis eh. Walang sinabi ang bike mo. Panis yung? Nakaahon ka. Nice one. Job. Meron pang ahon. Ito yung spot kung saan yung papasok ng waterfalls. Yan. So yung iba akay bike kasi madalas sa gulong so downhill tire so lamang. At saka naka e-bike. Lamang na lamang. Sige. Tayo lang natin tapos hike tayo papuntang waterfalls. Tara. Go na tayo. Okay. Morning po. Morning. Isipin mo na lang yung akit mo mamaya. Doon pa yung bikes. So dahan-dahan lang. When Coach J brings you to the sketchiest place that never been discovered. Okay, dahan-dahan tayo, madulas yan. Ano yan? Hashtag J's nose. J Prot nose. Magandang umaga po. Ingat po kayo kuya. So thank you for the recommendation, Coach D.
So mukhang maganda tong aming pupuntahan. Job. Alright. Okay. Ayun yung pinuntahan namin, dinaanan namin. Dahan, dahan, dahan. Uy, kahoy! Ay, nagulat din ako dun ah. River crossing. Dito na ako. Yeah. Dahan-dahan, off camber. Sikreto dito, lakad ka patagilid. Uy. Dulas. Ganda dito, no? Fresh na fresh. Yung tubig. Naririnig yun na ba yung waterfalls? Okay, try natin ha. So dahan-dahan tayo. Medyo madulas dito. Pero alam mo, dumapa ka na lang, padudot ka. Hindi ko pala ako magpadula. Madulas. So mamaya na tayo mag-record. Gawin ko sa video, Fred. Hindi na nakarating yung pandesal natin. Hindi ako makakausap eh. Sige lang, go lang. Go Arben. Minsan utak gamitin, Fred, ha? Minsan hindi na utak na kalakawahan na eh. Yung mga natin, sabi niya, malapit na kuya. Malapit na pala. Ang ganda dito kasi wala masyadong tao eh. Uy, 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 uy. Atras ako. Okay lang, okay lang. Buhay pa, buhay pa. Hindi na ako. Here.
Sige, lakad ka. Nice. One, two, three! Ayoko ka na. Pasok nilanding mo. Meron yan. Yan. Wow. Okay. Bye-bye. Uwi na kami. So, kanina puro pababa kami pa uwi. Papunta sa falls. Ngayon puro paakyat pa uwi. So, sarap. Ayan o. All the way up. So, kanina dito slide-slide kami. Ngayon, gapang naman. Hindi naman. Mamaya pa siguro. May matarik pa dito, 'di ba? May isa pa. Dito na 'yon. Okay. So, at least di tayo gumapang pa uwi. So, ang ideal na sapatos dito yung may knobs. Okay, kumbaga parang downhill tires yung sapatos mo dito dapat. 'Di ba? Dulas eh. Ito po kailangan ng weight requirement at saka size requirement para makalabas sa trail na to. Pag wala po, pag hindi po kayo kasya dito, dito na lang po kayo. Dito na tayo ulit. We're back to our starting point ng ating hike. Woo! Sulit, mga friends. Thank you kuya. Uuna na si Ken kasi curfew. Mag-expire na ang visa niya. Expire na. Okay, sige. Go, ingat bro ah. Kaya mo yan. Ingat man. Ingat, Sige, ingat. Sige bro. Take care. Go, brakeless. Okay, sige. Let's go. Kaya pa ba? Grabe putek. Woo! Nawala na yung knobs ng downhill tires eh. Kasi, I think, konti na lang makakarating din tayo doon. So, let's go. Guys, mararating din natin yung ating pupuntahan.
Pag kondisyon ka, kaya mo itong gawin. Feeling ko nga kung hindi ka kondisyon, hindi mo rin maabot to eh. Lugar na to eh. Hindi mo na isipin na pumunta dito. Sobrang hirap. Tapos yan pa yung pababa. Oh. Okay, tara. Mukhang dyan talaga tayo dadaan. Oh. Sa rocks na yan. Lalak. So putik.